kaibigan, kumusta kayo dyan? Gusto ba kayong sumama sa akin ngayon? Punta tayo sa bukid ngayon. Mag-ihaw tayo ng Bisayang manok. Gusto niyo bang sumama? Let's go! Mag-joyride tayo ngayon. May kasama kong mga pastors din. So God bless you guys. Bye-bye. Sama tayo mga kapatids. Yan ang kasama kong pastor. Kumusta kayo mga kapatid? So, andito kami ngayon sa isang barangay namin sa aming syudad, Bigkilaan. So, nagpe-fellowship kami together with pastors. So, malapit nang naluto ko sa inyo kung paano niluto, kung paano inihaw, kung paano piniprepare. Okay, bye-bye. Ito, pinatay na ni pare. Pinatay na ang manok. Wala nang magawa. Uulamin ka. Lah! Buniti. Ano pang nangyari? Ayaw, huwag niya ang kapakusay.
Mali mo kung ay, say-say. Ang pako. Sabi say-say ka. Nagkapula-pula na tayo tuloy. Waman po nga. Say-say, agtiil ramay ang ikunitan. Ah, Wala, putol na putol lang. Kawawa naman. Ano bang nangyari? First time kasi. Ugat na ito putlon, hubog mo kayo. Kana gali. Ito na, ito na, ito na. Hmm. Anong next nito? Sugbain? Sugbain. Lagpain, lagpain. Ito ang term namin dito sa Mindanao. Lagpain. Ihaw ang kwan sa Tagalog. Ito si Busing. Si Don Fred. May-ari ng ano dito. Ransuhan. Ito ang katay. Ano ba? Ano yung Tagalog yung sugba? Oh? Ihawin. Ihawin. Sugba? Oh, ihaw. Ano ba? Ihawin. Ihaw. Wala kita Tagalog lang yung saya. Yun ang mahirap pag magtagalog. Ihaw. Kumanawag ihaw. Ihawin. Ihaw ba? Sa Manila, sa Tagalog, ang ihawin, luto na, sugba na. Sugbaon pa. Sugbaon. Inihaw ang kwan. Sa Bisaya, sugbain, ayawin, Papatayin pa. papatayin pa, Kakatayin. kakatayin. Sana, oh. Wow. Kasi expert to si boss eh. Tingnan nyo kapatid kung paano niya binabalsamar to. Itong ulam namin ngayon. Kuning bayad ba? Malaking bayad daw to. Bayad lang na. Wow. Ano yun? Yun ang ano, mga lamang loob. Ayan. Ayos to ah. To God Mission TV. Ito LGBT ng community from Brazil, America, sugbain natin all ngayon. around the world. Please subscribe to this man of God. Double portion of favor. Mong padagan. Andito na kapatid, nagsisimula na tayong mag ano. Wow. Ihaw yung sugba no. Salamat boss ha na talagang napakabuti mo sa amin. Talagang hinandaan nyo kami ng native chicken. Actually mga kapatid, native chicken ito. Native. Wow. Mag-practice. Praise the Lord. Sarap nito ah. Tingnan nyo kapatid, ito ang native chicken. Sarap yan. Ito ang kakainin namin ngayon. Magpalitson po kag-Bisaya nga manok, pwede gapon. 350. Ayaw lang palit og sa Actually mga kapatid, minamarinate namin to siguro mga 10 minutes bago namin sinugba. inihaw. Inihaw. Okay. And luto na ang aming hinihintay. Praise the Lord.